Halimbawa sa mga school projects, ganun po. Halimbawa, hindi namin alam yung hindi namin nahiya kami magtanong sa mga teacher. Pwede kami mag-search sa Google, ganun po. Magagamit po namin yun sa paraan para matuto sa mga bagay na hindi namin alam. Yun lang. Hindi lang po, kasi bali nakakadagdag ng kaalaman ng mga bata. Pag mag-search po ng mga pinapagawa sa school. Sana po sa online, parang ang talaman dyan kami. Mas napapadali yung pag namin sa halimbawa sa research in case na kailangan naming mag-search or something. Mas napapadali lalo kapag walang data or load. Mahalaga po yung pagkakaroon ng public wifi po sa school kasi po makakatulong din po yun sa mga estudyante po kasi parang mas makakaano po yun sa pag may mga kailangan po silang malaman, ganun po na hindi po nila alam.